Isang mabiyayang almusal sa umaga at mapagpalang hapunan sa gabi, mga kapatid. Salamat at nakasama ka namin muli sa ating musika at devotion. Isang quiet time para sa iyo. Ang ating pagbubulay-bulay ngayong araw ay muli sa aklat po ni Jeremiah. Kung may mga Bible po kayo dyan sa inyong mga harapan, sa inyong mga tahanan. Buklatin nyo po sa aklat po ni Jeremiah, chapter 9, verse 1, verses 1 hanggang 26. Ang topic po natin ngayon ay Pawang Mga Kasinungalingan. Yan po ang title ng ating Pagbubulay Bulayan. Bagamat ipinagkatiwala sa kanya ang mensahe ng paghatol, kailanman si Jeremiah ay hindi humatol o naging marahas. Isinama niya ang sarili sa nalalapit na kalamidad na mangyayari sa kanyang mga kababayan. Ngunit hindi nangangahulugan ito nakasama siya sa kanilang masasamang ginagawa. Sa katunayan po, nais niyang lumayo sa kanila namumuhi siya sa kanilang pagpapaimbabaw at pandaraya. Nakatanim na sa kanilang mga isip ang pandaraya at nangging ugali na nila ito. Karaniwan na lamang sa kanila ang pagsisinungaling, tinatakpan lamang ito ng mga pang-espiritual na bagay ito at ang pagtanggi nila sa Diyos kapalit ng pagsamba kay Baal ang magdadala sa kanila sa mga sumpa at galit ng Diyos ang pagtapon sa kanila sa mga bansang di nila kilala bilang bunga ng kanilang pagsuway ay bahagi ng sumpa sa aklat ng Deuteronomio 28:36 yun po ay nasusulat sa buong kasaysayan ng bayan ng Diyos, ang pagbabalik sa kasulatan ay madalas na nagbubunga ng pagbabago at pagpapanumbalik sa iglesia. Ngunit sa panahon ni Jeremiah, ang bayan ay labis na nagpakalayo at ang karaniwang ginagawa ng mga babae na pagtangis ay hindi makakapigil sa darating na kalamidad. Ang hinihingi na tunay na reliyon ay ang pagkakilalat, pagkaunawa sa buhay na Diyos na nalulugod sa katotohanan at sa pagiging matuwid at sa kabutihan. Idalangin po natin mga kapatid, Panginoon, turuan mo po akong mamuhay lagi sa katotohanan. Tulungan mo po akong magtiwala lamang sa iyo para sa aking mga pangailangan. Maraming salamat po, kapatid. Yan po ang ating musika at devotion. Isang quiet time para sa iyo. Pagpalain ka at ang iyong buong sambahayan, kapatid. God bless.